Guliting bahay pa lang, guliting bahay pa lang. Okay. Good day people, welcome to BITOKBITOK University YouTube channel. And salamat di ay gamay na lang ginang kulang mag 10,000 na akong subscribers. Lipay na kay kuha ng mga igala. Balag dili pa na mag million ang subscribers. Kanang mga 10,000 pero solid yun nga mga followers. Okay na kay kuha, malipayo na kay kuha na daghang salamat. Kamulo kog record ani. Pila lang ka oras birthday na nako. Napadugdungog lang ko. Salamat daan. Pwede ra ko mo dawat og advance, pwede ko mo dawat og belated nga kuan birthday gift. Salamat sa tanan sa pagsuporta sa BITOKBITOK University, sa akong YouTube, sa akong Instagram, sa akong Facebook. Daghang salamat. Anyway, nagbuhat ko ning intro nga video kay wala namang ko naka-istorya sa katong akong gi-vlog nga KA-MOR-KADA Day. Okay? So, kani nga video karon ako lang ipakita ang mga highlights uban sa mga naitabo sa Grand KA-MOR-KADA Day niaging weekend. Nagpasalamat ko despite sa ulan o despite sa gamay rang notice nga naay kalit-kalit na KA-MOR-KADA Day nangadto gyapon mo. Salamat kay sa inyong mga KA-MOR-KADA. Og syempre 18 years na ang MOR og 15 years na pugo sa ABS-CBN. Ang cool na. Tama rin gid kay nagsugo sa MOR mga 7 years old man ko. Oo ba? Alright, anyway, ito na ang mga naitabo sa among Grand KA-MOR-KADA Day. Tanawa ni. Huwag mo pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin Nico Suave tigipin kung papatulan mo'y ang kalang aasarin. Sabay-sabay! Dosing balasing. Come on! Sino ba sila? Here we go! Dosing balasing. Hey! Sino ba sila? Ladies and gentlemen, Joe Romantico. Itaas ang mga lyrics. Malawan. Darang lyrics. Bigay mo muna guys. Come on, sabay-sabay. Ituloy mo lang. Gawin ang gusto mo. Walang Mangyayari kung sila'y papansinin mo. Master Bobby. talagang ganyan. Huwag lang patulan. Wala lang magawa kaya sila'y nagkakaganyan. Dosi ba
Kapanay. Isa ka na, Prim! Sorry. Hey! No si Malasin. Isa ka na, Timo! Hey! Sino ba sila? Hoy! Sabay! Hey! No si Malasin. Come on! Sino ba sila? No si Malasin. Come on! Our brother! Sino ba sila? Sino ba sila? Hey! Regards to these regards to Permission! Giyamos! Wala ko ka-practice ato na. Moto yung mong pinaka-first ka-practice o pinaka-last na po. Mayong hapon ka na itong tanan! Sa basa sa pangalan ng iyong tubag, igampo mo kami. Mo ba na? Bala na. Pagtawa naman sa pangalan, kung wala yung pangalan na yung pangalan na mo ibutang sa pamisa sa kalag. Ala, doon yun. Joker kay Bernie, eh. Joker kay Bernie, kaya Ha? Bernie. Oh, my God! Bitok-bitok biya. Dayon, imong edad. Daya naman, 62 mo. Ha? 62 na ka? Ang liawas pa imong ay. Nay, nakakabay ba na? Balo na. Agay! Kita na! Diretso ka na ba dito eh? Kulitong abong naman. Okay, sexy dance! Microphone. Okay, pailayla. Namang. Ay, gabi sa tanan. Ako din si Joshua Palanga, a.k.a. Daniel. Oh! Padilla! Kitsa, Daniel! Daniel Padilla! Anang andam takapakaslan sunod tuig. Sunod ko eh! Nakuyapan! Mura kakuyapon si Ikwan! Mura kakuyapon sa no! Sala! Uy, sala! Sala kay mahulog! Makuyapan siya! Sala kay makuyapan siya! Kinasya! Ay! Kitsa na! Daniel! Daniel, tubag. Paghilom! Oo, paghilom! Hugaw kay mong puson! Paghilom! Drama! Di ba ninoon? Ikwan ang lupot! Ang pangutanong sa'yo gusto ni mo sa kalalaki.
mong ibalong igumawa ko man ko ng pila. Ayan pa. Wow, sweat, oh sweat, oh sweat. Nakuna na, asim bitok-bitok. Una ang team bitok-bitok. Congratulations, Team Bitok-Bitok. Okay. Guliting bahay na lang, guliting bahay na lang. Okay. Saba, kamu na diri. Sunod na mo ha. 4, 3, 2, 2. Wala na akong si Bernie, na akong si Bernie. Nakapugor.